Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Good morning po to each and every one of us kahit saan ka mang panig ng mundo. Sa umagang ito, pag-uusapan natin kung ano yung mga basic na gagawin natin kung tayo ay may problema. Kung paano natin gagawin at isakatuparan ang ating mga solusyon upang hindi tayo masyadong tamaan ng problema na ating hinaharap. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, ay nais ko munang sabihin sa inyo na kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel mga kabayan, please don't forget to subscribe with this channel, Bernard Tigabaon TV, and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification, at i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Yes po mga kabayan, yan ang pag-uusapan natin, ano ang mga dapat mong gawin kung ikaw ay may problema. Heto na po ang unang-unang gagawin natin kung mayroon po tayong problema. At syempre dahil short po lamang ang ating video at ito naman po ay related sa aking problema na isang examples, una sa lahat ay ipakita ko po sa inyo ang aking problema sa aking Google AdSense Personal Identification PIN number. Dati yan ang problema ko po dahil hindi ko po ginawa yung AdSense ko. Sa tuwing gumagawa po ako ay mayroon na pong nagawa na aking AdSense na active. Kaya nagtaka po ako, kaya po ako nahinto dahil hindi ko po maayos-ayos. Pero kamakailan last week ay dumating na po yung PIN number ko sa address na kung saan yun ang inilagay ko sa aking AdSense. At natanggap na po ng aking asawa doon, at ito po yung katunayan na mayroon na po akong number PIN sa aking AdSense. At ito po, pinicturean ko po, sinend po nila sa akin. Kaya iyan ang isang example na gagamitin natin kung ano ang mga ginawa ko dahil base po lamang sa aking karanasan. Kasi una sa lahat, nung nangyari po yun, ay nagkaroon po ako ng panghihinayang, hindi naman po ako na-depress kasi lagi nating pinag-aaralan na ang problema ay blessing. Yan. Kaya ang unang step, pag may problema tayo, unang-una, isipin natin na ang problema ay blessing. Hindi po yan distraction. Yan ang unang-unang gawin natin. At kapag blessing, ano ang susunod? Isipin natin na yan ay biyaya ng Panginoon. Pag biyaya ng Panginoon yan, ano ang nangyayari sa inyo? Di syempre, mas lalong magsaliksik ka ng solusyon sa iyong problema. Kaya yan po ang ginawa ko. Lalo po akong nagsaliksik ng solusyon kung ano yung mga gagawin. At nanood din po ako ng iyong mga vlog. Hindi na lamang po ako nag-comment para hindi nyo ma-notice na nanonood po ako sa inyong lahat. Sa mga sinubscribe ko po, nanood po ako at nag-aral po ako sa mga vlog na aking pinanood. Pinatibay ko rin po yung aking damdamin, yung aking isipan na magpatuloy. Hanggang the right time ay dumating, kaya lumabas na po ako ngayon. At pangalawa, kapag mayroon tayong mga problema mga kabayan, ay huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Pray without ceasing at i-continuous lang po natin panghawakan ang pangako ng Panginoon dahil ang ating buhay, ang ating mga problema ay kinakailangan din talagang ilapit natin sa Panginoon. Huwag lang po yung sarili nating knowledge at kakayahan. Dahil ang katotohanan, kinakailangan natin ng tulong ng supernatural na yung nag-create po sa atin, or the Almighty Providence and Almighty God na nag-create po sa atin. Kaya lang, pangalawa. At ang pangatlo kabayan ay patuloy po tayo na lumakad. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa at ma-depress. Kung may mga problema po tayo, kailangan lumapit tayo sa mga tamang tao, tamang mga sites, mga information kung ano ang ating mga gagawin. At yan lamang ang gusto kong i-share dahil nagbabalik po lamang po ako ngayon, ay maliit pa po lamang ang aking vlog na i-share sa inyo. At pangako po sa mga susunod ay muli po akong mananaliksik, muli po akong maghahanda upang mapagsilbihan po kayo mga kabayan, upang maibigay ko po ang iyong mga hinahanap sa aking niche, sa aking vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tigabaon ang nagsasabi sa inyo, kung negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At ito ni Kabayang Bernard ang nagsasabi sa inyong God bless you po.